guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, as promised, i-unbox natin ang aking natanggap na regalo from my husband, Mats, which is the EOS M50 camera with extra lens, 22mm lens. So guys, ito ang aking bagong vlogging camera. Hindi ko pa talaga siya na-open. I don't know what's color in it. Kasi talagang gusto ko, sabay-sabay natin siyang tingnan. And gusto ko, parang authentic naman yung reaction ko, diba? Pag nakita ko yung camera. So today is, December 31. Ngayon ko lang siya na-film dahil sobrang busy. Dumating yung mga kapatid ko. So expect a video na kasama yung mga kapatid ko, but I don't know what the content is. Siguro yung mga food na na-miss namin dito sa Zamboanga, sa province namin. Without further ado, mag-open na tayo ng camera. So, nag-curious ako anong color kasi chinek ko kasi sa Henry's Professionals na website. Tiningnan ko kasi yung price nila dito sa Philippines kung magkano kasi nabili ni Mats to sa Norway. So, sobrang mura nang nabili ni Mats. Kasi, convert sa pera namin, Norwegian kroner to Philippines, yung exchange rate niya, 28,000 lang niya nabili to, mga beshi. Complete, with standard warranty na 5 years. Tapos, meron pa siyang freebies. Yung freebies niya is, photo book. Ayan, may tatlo akong photo book, which is worth 349 kroner. So, i-times 5.6 nyo na lang, yun yung presyo nun. So, syempre, kung nabili niya to, sabi niya kasi, nabili daw niya to ng, sa pera namin, 4,000 something. So, syempre, ima-minus mo to, ano pa rin siya, mura pa din talaga siya. At, ayan yan. Parang may photo book na free. Pag in-order ko siya online, ilalagay ko lang yung code niya. Yan. So, tatlo yan. So, sabi ng asawa ko, 14 days free exchange. Pero syempre, nabili niya to ng Black Friday, mga beshi. So, pagdating ng camera, gift wrap niya na agad at nilagay niya na sa maleta niya kasi yung flight niya to Philippines was December 13. So, Black Friday was last week ng November, tama? Tapos, dumating sa kanya, kasi sa online niya lang in-order, dumating sa kanya mga first week of December yata yun or something. Tapos, chinek niya, okay naman. Then, chinek ko sa Henry's Professionals, guys, nasa 40 plus thousand siya. So, imagine, 28,000, kahit sabihin na natin, 40,000 siya. Sobrang laki pa rin ng difference ng price ng camera na to. Tapos, yung kasama niya, of course, yung manual. And sa manual na to, may iba-ibang lengguwahe. Ayan, Belgium, may Dutch, may ganon. So, syempre, sa Norway, bumili si Mats kasi syempre, babalik rin naman ako ng Norway next year. So, it will be easier for us kung sa Norway na nga lang siya bumili. Then, ang kasama niya yung cord para sa charger. Kasama sa box. Pakita ko sa inyo itsura ng box. Ayan. Gosh, na-excite ako. Ay, mamaya na. Yung strap. Yung strap niya, manipis best. Pero, I don't mind naman. Kung manipis or makapal, okay lang. Ayan, yung strap. Yung battery. Yung battery. Then, ano to? Yung lens. Ayan, well wrapped talaga siya. Yung lens niya is 14 to 45 mm. Buksan na natin. Ayan. Teka, nakikita nyo ba? Ayan, 14 to 45. So, expect guys, sana naman gumanda na yung quality ng mga videos ko in the future. As of now, gamit ko pa rin yung phone ko, which is yung iPhone 10. Ay, white! Ang pinili ng asawa ko, white. Very girly. Ayan, white. Ang cute. Ayan yung viewfinder niya. Taray. Ayan, nagpi-film ako.
Very girly niya, best. Ayan, naiikot yung viewfinder 3. Hindi pala siya 360. Kasi pag ganyan, lock na. Ayan. Tsaka hindi siya mabigat. Tingnan natin pagkakabit ng lens. Ayan, may cover yung lens. We'll see. Kabit natin. Siyempre, dapat hindi ako syonga-syonga, diba? Wait lang. Ayan, nag-lock na. Oh my God, mga beshi. Ayan. Siyempre, best, nakalimutan ko. Wala pala tong baterya. So, sana lang yung baterya kahit papano, ayan, may cover yung battery. May charge siya kahit paano. Para lang makita natin. Teka lang. Ayan. Taray, bes. Oh my gosh. Taray. Ay, ayaw niya mag-focus. Yan ang problema minsan sa cellphone. Ayaw niya mag-focus. But anyway, nakalagay dito yung date, time, and zone. So, mamaya ko na lang to ayusin. Sige, ngayon na nga. Ayan, touchscreen siya, mga beshi. Mamaya ko na lang ayusin. Gosh! Super ganda! Direct hold the lens with the direction. And then, rotate the lens. So, syempre, nakalock yung pagro-rotatean niya. Ito na tayo. Syonga-syonga bells. Ayan. May lock siya dito. Para hindi mo lang siya ma-rotate ng basta-basta. So, kailangan mo siya click down para ma-rotate mo yung... Ayan, nag-focus na siya. Try ko nga. Ayan. Ba't ayaw? Nakikita nyo ba? Yung face ko. Anyway, ayaw niya. Push and hold the lens. Okay. May chever-chever siyang sinasabi. Siyempre, magpapaturo ako sa asawa ko dahil slow ako sa mga ganito. Gusto ko yung manual na tinuturo sa akin. Ayoko yung mga pinapanood ko lang sa YouTube. Pero super ganda niya. So, kailangan mo siya i-click. Okay. O, diba? Halatang first time. Hindi ko talaga siya alam. Pero first impression, hindi siya ganun kabigat. Pag magba-vlog, ganyan. Hindi naman siya yung super bigat na to the point na mangangawit ka agad-agad. Pero for sure, pag ikaw ay public vlogging habang naglalakad, medyo may ngawit effect siya, bes. Pag habang naglalakad ka, ganyan. Pero super ganda kasi ang laki ng screen. Kitang-kita mo yung pag-aura mong ganun. Pero super ganda at ang ganda ng quality niya, best. Tapos, ayan, yung shoe mount. I think yan yung pwede mong lagyan ng, ang tawag niyan, mic. Kung ikaw ay, kung gagamitin mo to as vlogging camera. Nasa lang takip nito. Ayan, ayaw magasgasan. Tapos, lagayan ng strap dito. Ayan. Tapos, dito yung mic. Sobrang ganda niya, bes. At saka, hindi ako makapaniwala na ang tawag yan, ang laki ng price difference. 28,000 to 41,000, I believe, sa Henry's Professionals. Sobrang laki ng difference. By the way, guys, pag bumili kayo ng camera, hindi kasama yung SD card.
So, binilahan ako ni Mats ng separate. If you watch my video, regalo from Norway, binili to ni Mats from my kids daw. So, ayan, binilahan niya na ako ng 64 gigabytes na SD card. Pang, ano na to, bes? Pang vlogging. And, binili niya ako ng extrang. So, this one, I got it from my in-laws in Norway. Stepmother, sa stepfather, at saka sa papa ni Mats. Kasi ang binigay is pera. So, binili ni Mats yung pera ng extra lens. Kasi gusto ko, pag sit-down camera, maarte ako. Gusto ko, blurred yung background. So, ito yon. Nabudol ako ni May Layog. Shout out, May Layog. Hello. Lagi ko pinapanood yung vlog mo. Ayan. Ito yung camera. Taray! May extra lens na agad, 'di ba? So, thank you so much, Mats. I love ya. Ayan. Sorry ha. Alam ko medyo, ano siya, bad example. Pero hindi ako sibasa ng manual, bes. Talagang asawa ko yung nagtuturo sa akin manually. Like, eto para dito. Etong channelin na ganyan para dito. Ganun. Ganun na way ang gusto kong ituro sa akin para mag-ano talaga siya, mag-stick talaga siya sa mind ko. Super happy ako sa natanggap ko. Ay, ito pa pala, yung charger. So, this one, i-connect mo dito. Tapos, yung battery. Tapos, yung cover nung lens. Ayan, naka-separate siya. So, yeah. And then, the strap. And then, the manual. Yan lang yung kasama dito sa kit. Pero, 'di ba? Sobrang sulit and sobrang happy ako. Kasi yung iba, body lang, nasa 20 plus na, wala pa yung lens. So, eto, best, complete na talaga siya. Super. G7X talaga yung wish ko na camera from Mats. Pero talaga naman yung asawa ko, talagang nag-research talaga siya kung ano yung best vlogging camera na pwedeng gamitin pang matagalan. Kasi yung G7X, wala siyang lagayan ng mic. Tapos, marami akong napanood na review na pangit daw yung audio at saka yung focus niya matagal. Pero itong camera na to, meron na siyang lagayan ng mic. Tapos, hindi siya ganun kalaki. Tapos, ang ganda ng focus niya at ang ganda talaga ng quality ng video, ng pictures. Kaya talagang napagogo si Mats dito. Nabili talaga siya ng camera na to. Which is, happy naman ako. Buti na lang din talaga, no? Hindi siya naniwala sa G7X na winish ko. Talagang nag-research muna siya bago niya binili yung camera for me. Kasi, syempre, gusto niya pa rin na pang matagal. Ayaw naman niya na bumili siya, binili niya dahil wish ko. Tapos, magsisi din ako kasi, ay, tsaka pala, ganyan-ganyan. So, yeah, super happy. Thank you guys for watching. Thank you. Happy New Year to everyone. If you haven't subscribed to my channel yet, maybe you might consider subscribing to my channel. And if you like this video, give it a thumbs up. Bye!